Ooh. Wow. Nay. Hello, mga Kuwigers! So ngayong araw po, meron po tayong imumukbang na KFC! Ayan, meron tayo ng isang bucket ng chicken. Meron tayo ditong fries, may mashed potato, gravy, rice, at meron tayo ditong iced tea. And so bago po tayo magsimula, Pray man po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain na binigyan po sa anak natin. Sana po mapagaling po lahat may sakit. Amen. yan. So, hugasan tayo ng kamay at mag-mukbang na po tayo. Ayan. Ito. Open my mouth. Wala ng chicken. Wow. Ayun talaga. Target. Ayan, unang subo po. Ayan, sausaw muna natin. Yan. Pakita mo sa kanila, oh. Ooh. Wow. Sarap ng gravy. Sarap siya nung init. Mahirap pa. Wow. Sarap. Ito, tapos ko na. Sarap. I see. Oh. Pop mga french fries. Ay! Mashed potato. Try natin siya. Ito po mga kawigil. Yan na. Yan na. Nay, di pa patalo. Wow. Ay. Sipo later.
Sarap naman yun. Sarap. Ito sa'yo. Akin. Yung wings. Also, rice. Okay nga po. Malakas po talaga kumain kasi bunso. Ganyan. Rice to. Hati tayo. Wala nang gravy. Oh. Pa? Space pa. Ayan, sarap ng bonding ng magkapatid. Simulan na po natin ang ating shoutout. Chocolate pot. Shoutout po kay Nolly Banting, kay Rene Pantig, Rowena Alarcon na laging nanonood sa atin. Thank you so much Thank you po. po. Labs Lorna, Michelle Madera, Junjun Gaming, kay Julio Doms, Gabriel Nulod,
Rosemary De Jesus, shoutout sa mga anak niya, si Sophia and Amber na laging nanonood. Thank you so much po. Shoutout po kay Clyde Evar, Ruby Jane Columna, shoutout kay Ma'am Shi na naglalaba. Shoutout Hello po. po. Ella Marie Baslot ng Cagayan de Oro, Jude Guevara. Shout out Charmaine and Christian. Happy birthday sa October 20. Birthday. Joale Vlogs, Luwaton, Angelo James P. Thank you so much. Kay Ana, Ginalyn Andres. Shout out Roslyn Barrientos, Self Love, hello po. Hello po. Kay Meds Loriente, shout out sa bunso niya si Rosel Loriente. Shoutout po kay Jack Good, kay Jessie Pastrana, Lisel Lingat, hello po. Alan Supan from Chicago, Yang, Abris Nazareno, Kyler Adam, David Pineda, shoutout Carl, Karil, King and Kyler. Yan, shoutout po. Jennifer Arceo Isla, happy birthday sa anak niya sa October 21. Eileen Magpusaw, Trinidad, hello po. Shout out Ken Lynn De Miguel. Shout out sa mga anak niya, Genevieve Hello po. at James Ian Nabor. Yan. Tony Marisa D. in Chaustino, Lothrop, California. Kauntungan, Perta Fascia. Shout out Jonathan Ryan. Kay Darren, shout out po. Windy Rebuyas Cudilla, Elizabeth Quintana, Hello po. Cheche Alonso Himala or Himalya, Maria De Leon, Melodina Magigad, Hello po. Aileen Magpusaw Trinidad, Proy Lancy Goliba ng Davao City, Hello po. Iya Clarissa Aquino, Nancy V. David from Israel, shoutout po. Shoutout Maribel Godilos or Divas ng Mindanao. Shoutout din po kay Jojo Igenio, Nicole Joyce Nicolas, Francialisa Royong. Shoutout din po kay Harold Cabilin, Monderondo Hachilri, Hello po. and Jessica Jess. Ayan, Shoutout! shout out po. O, inom muna tayo. So yun po. Ayan, natapos na naman po ang ating masarap na mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. At maraming salamat po sa inyong mga kawigan sa walang sawang pag-suporta. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya, bigla lang mawala! Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.